Magandang araw mga tol, Ryan Garcia versus Tank Davis. Mainit pa rin ang bangayan sa media. Talagang bentang-bentang estilo sa pag-promote ng laban. Sumasabay din sa ingay itong si Shakur Stevenson, sinasabing matatalo daw si Ryan Garcia. Wika ni Stevenson, target niyang panalo kay Loma versus Devin Haney. Target din niya si Tank Davis at Ryan Garcia. Puro target na lang muna sa ngayon si Stevenson. Maganda sana pantapat kay Stevenson mga tol itong si Pitbull ay sa Cruz. Ngunit ayaw pumalag itong kampo ni Pitbull Cruz. Boring daw kasi kalaban si Stevenson, siguradong tatakbo lang daw sa loob ng ring at ibigay na sa kanya ang panalo. So abangan na lang po natin yan si Stevenson mga tol, kung hanggang sanang maabot niya sa lightweight division. Sa ibang banda naman, Oscar De La Hoya sinabing knockout si Tank Davis sa April 22. Si Ryan Garcia na daw ang susunod na superstar, mas malaki pa kay Canelo Alvarez at mas malaki kay Oscar De La Hoya. Ibig sabihin kasama na dyan si Floyd Mayweather at Manny Pacquiao, mas higitan daw ni Ryan Garcia. Wika ni Oscar De La Hoya, I've always said that Ryan Garcia can become even bigger than Canelo. Bigger than Oscar De La Hoya, bigger than whoever out there. Yung salitang whoever out there mga tol, ibig sabihin mas malaki pa kay Floyd at Pacman. Ano ang masasabi nyo dyan mga tol, posible ba ang sinasabi ni paring Oscar De La Hoya? Kung si Tank Davis pa lang ang matatalo niya, malabong papantay kila Floyd at Pacman. Ngunit kung matalo ni Ryan itong si Tank Davis, Shakur Stevenson, Lomachenko, Devin Haney, Teofimo Lopez, Pitbull Isaac Cruz. Kung yan ang mabaklas ni Ryan Garcia, siguradong consider na siya bilang greatest lightweight champion. Pero yung salitang bigger than whoever out there, mukhang malabo pa sa ngayon mga tol, lalo na isang division pa lang ang pinag-uusapan. Kung umakyat siguro sa welterweight at baklasin lahat ng champion at maging undisputed, baka sakaling pwede pa mapabilang sa greatest champion si Ryan Garcia. Nasasabi lang siguro ito ni Oscar De La Hoya dahil malaki ang kumpiyansa kay Ryan. Pero tingin ko mga tol, hype lang ito ni Oscar De La Hoya para ma-promote na rin ang laban. Sa ibang banda naman, Errol Spence versus Crawford, abangan po natin ang final announcement. Ito ang pinakaunang undisputed 4 belt sa welterweight kaya history ang panalo. Pero marami pa rin ang hindi naniniwala na matutuloy ang laban. Kaya abang na lang po natin ang final announcement. Sa ibang banda naman, Emmanuel Rodriguez versus Melvin Lopez para sa bakanteng IBF. Nakuha ng TGB promotion ang laban sa halagang $25,000. Minimum offer ang $25,000, nagkataon na walang kalaban ang TGB promotion sa bidding, kaya nakuha nila ang panalo. Bakanteng IBF bantamweight belt ang paglalabanan, kaya abangan po natin yan. Posible makalaban ni Donaire ang panalo kung makuha ni Donaire ang bakanteng WBC. So hanggang dito na lang muna tayo sa ngayon mga tol, maraming salamat po.